Magandang hapon po sa inyo mga kapatid sa pananampalataya. Sa ika-18 linggo na po tayo ng karaniwang panahon. Sama po natin ngayon sa ating Santa Misa ang mga sumusunod na intensyones para sa pasasalamat ng mga pamilya Baquiano, Pamilya Resurrection, Aniana Manluco, Edwin Miranda, para sa special na kahilingan ni na Emeline Guevara Angeles, pamilya ni na Lenin at Evelyn Malang, pamilya ni na Eduardo Giros, pamilya Paldeng, Mary Manette Pineda, Maribel Mandela, Rufina Bondok, pamilya ni na Mr. and Mrs. Robert Malang, para sa mabilis na kagaling at kaligtasan ni na Benson Ong Sr., Carmelita Tiglao, Nilo Udan, Gloria Arevalo, Cecilia Quiambao, pamilya ni na Ponciano at Melanie Pamintuan, Arfiel Resurrection, pamilya ni na Benavides at Rubio, para sa gabay at proteksyon ng mga banal na espiritu sa pamilya ni na Ani Rason, Franz Cedrin and Joan Binuya, pamilya ni na Antonio Tespina Guevara, Pelino Pangilinan Jr., pamilya Pangilinan, at para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ni na Norma, General Amado de Mata, Nancy Ocampo, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Marian Ocampo, Melencio Sr., Bonifacio, Maria Nena, Lourdes, Irineo, Benilda, Juan Paulo, Paz, Fernando Santos, Alvin Pineda, Marcela Benita Reyes, Juanita Cerezo, Crispina Flores, at ang mga kaluluwa sa purgatorio. At ganun din para sa kaligtasan ng bawat isa sa atin laban sa COVID-19, para sa mabilis na kagalingan ng mga kapatid nating dinapuan ng mga pandemyang ito, at para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ng mga kapatid nating yumao dahil sa COVID-19, at para sa kaligtasan ng ating mga kapatid na frontliners.
sablang dalan, timbayos at puro, taring kabaleran, agad menatili, ikatahimikan. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekengaw.
manatili hinggat katimikan. O Virgen de los Remedios, damdam ka kinaus, iligtas ang petikabus, kinsabla. Bilang isang pamilya ng Diyos, tayo ay nagkatipon-tipon lahat dito sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Jesucristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pagkikipagkaisa ng Banal na Espiritu, naway sumainyong lahat. At sumayin niyo rin. Mga minamahal kong kapatid, atin po ngayong aminin ang ating mga kasalanan upang tayo ay marapat na gumanap dito sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko Sa makapangyarihan Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya'y sinasama ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen.
excelsis Deo. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, manatili kang kapiling ng iyong sambayanan na iyong laging kinahahabagan at pinagbibigyan upang ang itinampok ng iyong pamumuno at pagsubaybay ay muli mong ikalugod at panatilihin mong kinalulugdan. Sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ng Exodo. Noong mga araw na iyon, ang mga Israelita'y nagreklamo kina Moises at Aaron. Sinabi nila, "Mabuti pa sana'y pinatay na kami ng Panginoon sa Ehipto. Doon nakakakain kami ng karne at tinapay hanggang gusto namin. Dito naman sa ilang sa pinagdalhan ninyo sa amin, mamamatay kami sa gutom." Sinabi ng Panginoon kay Moises, "Pauulanan ko kayo ng tinapay mula sa langit. Araw-araw, palalabasin mo ng bahay ang mga tao para mamulot ng kakanin nila sa maghapon. Sa pamamagitan nito'y susubukin ko kung hanggang sila susunod sa akin." Narinig ko ang reklamo ng mga Israelita. Sabihin mo sa kanila na pagtatakip silim, bibigyan ko sila ng karne. Sa umaga,
Bibigyan ko sila ng tinapay hanggang gusto nila. Sa gayoy, malalaman nilang ako ang Panginoon, ang kanilang Diyos. Nang magtakip silim, dumagsa sa kampo ang napakaraming pugo. Kinaumagahan naman ay makapal na makapal ang hamog sa paligid ng kampo. Nang mapawi ang hamog, nakita nilang ang lupay nalalatagan ng maliliit at maninipis na mga bagay na animoy pinipig. Hindi nila alam kung ano iyon. Kaya nagtanungan sila, ano kaya ito? Sinabi ni Moises, iyan ang tinapay na binigay sa inyo ng Panginoon. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan, ang tugon po natin, Panginoon, nagbigay ng pagkain, bumubuhay. Ulitin po natin. Panginoon ang nagbigay ng pagkaing bumubuhay. Ito'y aming narinig na, kaya naman aming alam, nagbuhat sa aming nuno na sa aming isanaysay. Totoong kahanga-hanga ang tinutukoy na bagay, mga ginawang dakila ng Panginoong may kapal. Panginoon ang nagbigay ng pagkain, bumubuhay. Gayunpaman, itong Diyos nag-utos sa kalangitan, at ang mga pinto nito'y agad-agad na nabuksan. Bunga nito, ang pagkain bumuhos na parang ulan, ang pagkain nilang mana sa kanila'y ibinigay. Panginoon ang nagbigay ng pagkain, bumubuhay. Ang kaloob na pagkain ng mga anghel, hindi sila nagkukulang, masagana kung dumadating. Inihatid sila ng Diyos sa banal niyang lupain, sa bundok niyang inagaw, sa kalabang naniniid. Panginoon ang nagbigay ng pagkain, bumubuhay. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Efeso. Mga kapatid, sa ngalan ng Panginoon, ito ang sinasabi ko't ginigiit. Huwag na kayong mamuhay ng gaya ng mga hentil. Walang kabuluhan ang kanilang iniisip. Hindi ganyan ang natutuhan ninyo kay Kristo kung talagang pinakinggan ninyo ang aral niya at naturuan kayo ng katotohanang na kay Jesus. Iwan na ninyo ang dating pamumuhay. Hubarin na ninyo ang dating pagkatao na napapahamak dahil sa masasamang pita. Magbago na kayo ng diwa at pag-iisip, at ang dapat makita sa inyo'y ang bagong pagkatao na nilikhang kalarawan ng Diyos, kalarawan ng kanyang katwiran at kabanalan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po tayo para parangalan ng mabuting balita. Tayo pong lahat
Ang tao ay nabubuhay sa salita ng may kapal na pagkain kanyang bigay. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Pagbasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, nang makita ng mga tao na wala si Jesus ni ang kanyang mga alagad sa lugar na kinainan ni Jesus ng tinapay, sila'y sumakay sa mga bangka at pumunta rin sa Capernaum upang hanapin si Jesus. Nakita nila si Jesus sa ibayo ng lawa at kanilang tinanong, "Rabi, kailan pa kayo rito?" Sumagot si Jesus, "Sinasabi ko sa inyo, hinahanap ninyo ako hindi dahil sa mga kababalaghang nakita ninyo, kundi dahil sa nakakain kayo ng tinapay at nabusog. Gumawa kayo, hindi upang magkaroon ng pagkain nasisira, kundi upang magkaroon ng pagkain hindi nasisira at nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Ibibigay ito sa inyo ng anak ng tao, sapagkat siya ang binigyan ng kapangyarihan ng Diyos Ama." Kaya't siya'y tinanong nila, "Ano po ang dapat naming gawin upang aming maganap ang kalooban ng Diyos?" "Ito ang ipinagagawa sa inyo ng Diyos. Manalig kayo sa sinugo niya," tugon ni Jesus. "Ano pong kababalaghan ang maipakikita ninyo upang manalig kami sa inyo? Ano po ang gagawin ninyo?" Tanong nila. "Ang aming mga magulang ay kumain ng mana sa ilang. Ayon sa nasusulat, sila'y binigyan niya ng pagkain mula sa langit." Dugtong pa nila. Sumagot si Jesus, "Dapat ninyong malamang hindi si Moises ang nagbigay sa inyo ng pagkain mula sa langit, kundi ang aking Ama. Siya ang nagbibigay sa inyo ng tunay na pagkain mula sa langit, sapagkat ang pagkaing bigay ng Diyos ay yaong bumaba mula sa langit at nagbibigay buhay sa sanlibutan. Ginoo," wika nila, "bigyan po ninyo kami lagi ng pagkain yon." "Ako ang pagkaing nagbibigay buhay," sabi ni Jesus. "Ang lumalapit sa akin ay hindi na magugutom, at ang nananalig sa akin ay hindi mauuhaw kailanman." Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Yesukristo. Magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang hapon po, Among. %80 or 90% po sa mga tao, kung tatanungin mo sila kung gusto nilang magpabakuna, halos sa atin, isa lang ang tugon nila. Siyempre, gusto nila. Siyempre, gusto lahat natin na mabakuna lahat tayo. Sino bang hindi, lalo na po sa panahon natin ngayon, na lalong sumiselan na naman ang ating sitwasyon dahil na rin po sa mabilis na pagkalat ng Delta variant ng COVID-19. Chinek ko po 2 days ago ang statistics o ang bilang ng mga nabakunahan dito sa ating bansa. At base po sa nabasa ko, 7.2% pa lang po pala ng ating populasyon sa Pilipinas yung mga fully vaccinated na sila.
7.2% of our population. Lahat-lahat ng mga nabakunahan, yung fully vaccinated na, 7.8 million Filipinos na. Pero tanong ko lang, ilan ba lahat tayo dito sa ating bansa? Ilan ba ang populasyon ng Pilipinas? The current population of Philippines is more than 111 million Filipinos. Ang dami natin. More than 111 million Filipinos. 111,046,913 Filipinos, to be exact, ngayong 2021. So kung titignan po natin, kakaunti pa lang talaga ang mga nabakunahan. At ngayong panahong kasalukuyan, kung tatanungin mo ang mga Pilipino, gusto ba nilang magpabakuna? Siyempre naman. Isa lang ang tugon natin dyan. Siyempre naman. Bakit? Upang masalba natin, maisalba natin ang buhay natin. Upang maligtas tayo. At upang malayo tayo sa ora de peligrom daladalang pangamba ng COVID-19, ng coronavirus. The Bread of Life Discourse, na palagi nating maririnig niyan ito, bawat linggong nagsisimba tayo. Jesus keeps telling, I am the bread of life. Ako ang tinapay ng buhay, ako ang tinapay ng biyenga na ning Ginoo. Karing ebanghelyong may papasyag balang Domingo. Kung babalikan po natin ang kwento nito, ang istorya nito, nagsimula lamang po ito, nag-umpisa lang po ito sa 5 tinapay at 2 isda, hindi ba? Pinakain ni Jesus, nabusog lahat ng mga libu-libong tao. At pagkatapos pinakain ni Jesus sa mga libu-libong tao, nung ginawa nila, sinundan siya. Sumunod sila sa Kanya. Ang mga libu-libong tao, napakaraming tao, sumunod kay Jesus, hindi dahil sinusundan siya, hindi siya. Ano ang sinusundan ng mga tao kay Jesus? Yung mismong tinapay, physical na tinapay na pinakain niya sa mga ito. They were looking for bread. Why? Because they were hungry. Pero si Jesus po, ang dahilan niya, ang rason niya, kung bakit ulit-ulit po niyang sinasabi na siya ang tinapay ng buhay, ang dahilan niya, ang rason niya ay ito. Ang ibig sabihin nito, nais lamang ipabatid, ipaalam, ipaabot ni Jesus sa mga taong sumusunod sa Kanya. Pilit siyang sinusundan ng mga tao. Nais siyang ipaabot sa kanila na sana sinusundan siya, hindi lamang dahil walang laman ang mga tiyan nila o gutom sila. Ang nais ipaabot ni Jesus sa kanila ay sana sinusundan siya ng mga tao, sana sinusundan siya dahil gusto rin nilang mabusog ang kanilang mga kaluluwa. Aliwa mo itang mababo, inalawa ng Ginoo itang mas malalam. Tutok yan de, uling burida mo naman deting tao, kumabsila rin karelang kaladwa. Alam po ninyo, nanupi naman po ing kwentana o ing silbina, nung mabsika pinaman na bituka, pero danupa ne maningkeg ang kaladwa. Nanupi naman po ing silbina o ing kwentana, ing matabaka pinaman na alkansya, at inyapi naman laman maningkeg ang bulsa, pero malnuris na maningkeg ang konsyensya. Our souls are susceptible to spiritual virus too. At palaging sinasabi ni Jesus sa mga ebanghelyo natin dito sa mga sunod-sunod na linggo, ako ang tinapay ng buhay. I am the bread of life. Jesus intends to bring back the immunity of our sick souls. He is the ultimate vaccine. Jesus is the ultimate vaccine of the virus of our souls. Siya mismo ang bakuna natin. Si Jesus mismo ang bakuna natin. Iyaing bakuna tamo. And He wants us to be all immune by His grace from all harm. Yan po mismo ang panawagan ni pinapaabot sa atin ng ating pagbasa ngayong linggo, sa ating lahat ngayon. We need to be vaccinated. We all need to be vaccinated. Pero nakakalungkot man pong sabihin sa inyo, itamungan po sasamaltangan pong mabakuna, ban kanita tintamong pananggalang o panlaban king coronavirus. Gusto natin, dapat madaliin ng gobyerno, sana maging mabilis yung pagbabakuna sa atin para may panlaban tayo, para may pananggalang tayo sa COVID-19. But the question here is,
Sasamalta mo rin po bang mabakuna la, ding miyayaliwang virus karing kaya katamong kaladwa kaya? Gusto rin po ba natin, naisin din po ba natin na mabakunahan ang iba't ibang mga virus na nasa ating mga kalooban, na nasa ating mga kaluluwa? Minsan po nagbisa si Pope Francis, ang ating Santo Papa, the Holy Father, sa Vatican. At may nagustuhan ako sa sinabi niya sa part ng homily niya. May ibinahagi po siya sa homily niya. Si Pope Francis, sabi po niya, ang nakakalungkot daw at nakakatakot sa tao ngayon ay hindi daw yung man is black or white, or man is good or bad. Sabi ni Pope Francis, ang mas nakakatakot daw sa tao ngayon ay yung tinatawag nating gray area niya. Yung bang you are not good, you are not bad, and you are in the middle. And that is when you fail to identify your concrete sins. Ito bang, balo mong may kakasala ka, alam natin na nagkakamali tayo, may mga kakulangan tayo, may mga kahinaan tayo, pero hinahayaan lamang natin ang mga ito. Hindi natin hinaharap ang mga ito. We need to be concrete and identify our sins, the virus of our souls. Ito bang mabibiyeta mo sana kay tiking yato, pero baluta mo na kailangan tamong mibayo. Ito bang mabibiyeta mo kay tiking yato, na baluta mong makasalanan tamo, magkulangan tamo, at aliwa po itang as if nothing is wrong with us. May nangumpisal po sa akin. May nag-confess sa akin. At nang makita ko po siya, habang sinasabi niya ang mga kasalanan ng taong ito, habang nangungumpisal siya sa akin, pinagsisisihan niya yung mga kasalanan niya, nanginginig po siya. I was really surprised. Nanginginig siya, umiiyak siya. May pahindatun, balisa siya. At talagang nahihiya siya sa ikinukumpisal niya. Sabi po niya sa akin, Father, tulungan po ninyo ako humingi ng tawad sa Diyos. Ang bigat po, ang laki ng kasalanan ko sa Kanya. Sabi niya, habang nakikinig ako sa Kanya, ang laki po ng kasalanan ko sa Diyos. Sabi niya, 4 years ko na pong daladala ito sa puso ko. Ang kakanungin sabi na, kanako, nang may ngumpisan niya, bangungot pa po, panapanagala ko pa po. Hinahabol po ako ng konsyensya po, nana. Tapos may sinabi siya, nag-abort po ako. Sabi niya, 4 years ago, may nangyari po sa amin ng BF ko. Sa laki po ng takot ko sa mga magulang ko, ang ginawa ko, yun, nilaglag ko po ang bata. Kasi po, baka mapatay ako, itakwil ako ng mga parents ko. Sabi niya, this woman, her soul has a virus. May virus ang kaluluwa niya. At hindi daw po mapapanatag ang kalooban niya hanggat hindi siya nangungumpisan at nasasabi ito sa pare. Nais niyang magbalik loob at nais niyang matanggap ang grasya ng Panginoon sa sakramento ng kumpisal. Nakinig po ako sa kanya at nakapag-confess siya at nakausap ko siya. Pagkatapos po noon, pinunas po niya yung luha sa kanyang mga mata. At napansin ko, nakita ko sa kanya, napakalma ko siya. Pero ang higit na nagustuhan ko sa kanya, noong sinabi niyang, thanks be to God. Sabi niya, nagpasalamat siya sa Diyos. Ang taong yon, ang babaeng yon, tinanggap niya ang bakuna ng Panginoon sa mga pagkakataon din yun. Ang taong yun na nangumpisal sa akin noon, nabakunahan siya sa grasya ng Panginoon. Tayo po kaya, tanong ko lang, kasama na ako, lahat tayo. May mga virus din ba kaya ngayon ang ating mga kaluluwa? May virus din ba ang kaluluwa mo? Can you identify it? What is the virus? And if you want to live it eternally, are you ready to be vaccinated by Jesus? So that you will not lose your soul and you will not die? Paalala lang po sa ating lahat,
Si Jesus ang tinapay ng buhay na nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Jesus is our bread of life, and He is our ultimate vaccine for our souls. Magsitayo po lahat. Atin po ngayong ipahayag ang ating pananampalataya. Sumasambalataya ako Sa Diyos samang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ko kay Yesukristo, isang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawan tao siya, lalang ng Espiritu Santo, pinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanawag sa kinaroonan ng mga yumao. Nang may ikatlong araw na buhay muli, umakyat sa langit, naduluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at uhukom sa mga nabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamaan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, at sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Mga kapatid, hindi nagpapabaya ang ating amang nasa langit. Batid niya ang ating mga pangangailangan, kaya naman dumulog tayo ngayon sa Kanya nang may pagpapakumbaba. Sa bawat panalangin ang inyo pong itutugon, Ama namin, dinggin mo kami. Ulitin po ninyo. Ama namin, dinggin mo kami. Maging masigasig nawa ang mga pinuno ng ating simbahan sa pagtuturo tungkol sa kahalagahan at grasya ng ating tinatamo sa banal na Eukaristiya. Manalangin tayo. Ama namin, amen. May padamanawa ng mga namumuno sa pamalahan ang pag-asa ng ustisyang hatid ni Jesus, lalong-lalo na sa mga lubos na nangangailangan. Manalangin tayo. Ama namin, dinggin mo kami. Sa abot ng ating makakaya, matulungan nawa natin ang bawat isa habang tayo'y nasa gitna ng pagsubok, hatid ng salot ng COVID-19. Manalangin tayo. Ama namin, dinggin mo kami. Hipuin nawa ng mapagpagaling na kamay ng Diyos ang mga may sakit, mga nawawalan ng pag-asa at naliligaw ng landas. Manalangin tayo. Ama namin, dinggin mo kami. Salubungin nawa ng mga anghel ang mga banal at mga banal ang mga kapatid nating pumanaw sa walang hanggang kaharian ng Diyos. Manalangin tayo. Ama namin, dinggin mo kami. Isama rin po natin ngayon sa ating mga panalangin ang mga sumusunod na kahilingan. Para sa pasasalamat ng Familia Baquiano, si Edwin Miranda, Familia Resurrection at si Anaya Manduco. Sa espesyal na kahilingan nina Emeline Guevara Angeles, Familia ni Lenny na Evelyn Malang, Familia ni Eduardo Giros, Familia Baldeng, Mary Manette Pineda, Maribel Mandela, Rufina Bondok, Familia ni Mr. at Mrs. Robert Malang. At para sa mabilis na kagalingan at kaligtasan nina Bensong Ong Sr., Carmelita Tiglao, Nilo Udan, Cecilia Kiambao, Familia ni Ponciano at Melanie Pamintuan, Alfiel Resurrection, Familia Benavides at Rubio. At para sa paggabay at proteksyon ng Banal na Espiritu sa pamilya ni Annie Razon, pamilya ni Antonio Josefina Guevara, Franz Adrian at Joan Vinuya, Felino Pangilinan Jr. at ang pamilya Pangilinan. At para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ni Norma, General Amado de Mata, Nancy Ocampo, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Mariano Campo, Melesio Sr., Bonifacio, Marianena, Lourdes, Irineo, Benilda, Juan Paulo, Paz, Fernando Santos, Alvin Pineda, Jesus Katakutan, Marcial at Benita Reyes, Juanita Cerezo, Espina Flores, at ang mga kaluluwa sa purgatorio, ipanalangin natin sa Panginoon. Ama namin, dinggin mo kami sa ilang sandali ng katahimikan. Tas natin sa Diyos ang ating personal na kahilingan.
Ama naming nasa langit, dinggin mo ang aming mga panalangin upang masilayan ka namin sa lahat ng aming mga ginagawa at mga nakakasalamuha. Idulot mong kumilos kami ng naaayon sa iyong kalooban. Ito po'y hinihiling namin alang-alang kay Kristong aming Panginoon. Amen. Magsitayo po tayo para sa pag-iinsenso. Manalangin kayo mga kapatid upang itong ating sakripisyo ay maging kalugod-lugod sa Diyos, amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa inyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan, at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, para mo ng awa, gawin mong banal ang mga alay naming iyo sanang kalugdan, at kami gawin mong haing sa iyo'y laging nakalaan. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon, At sumainyo rin. itaas sa Diyos ang inyong mga puso at diwa. Tinaas na namin sa Panginoon, Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. marapat na siya'y pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ikaw ang lumikha sa tanan. Ikaw ang nagtakdang magkaroon ng gabi at araw. Gayon din ang tag-init at tag-ulan. Ikaw ang humuhubog sa tao bilang iyong kawangis na mapagkakatiwala ang mga siwa sa daigdig. Ikaw ngayon ay pinaglilingkuran sa pagganap sa pananagutan ng iyong pinagtitiwalaan sa pamamagitan ng anak mong mahal. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo
nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob ng ito, upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon at iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman pagkatapos ng hapunan ay kinuha niyang kalis, muli kanyang pinasalamatan, at iniabot iyon sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at walang hanggang tipan na para sa inyo at para sa lahat ay bubuhos sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyong ito bilang pag-alala sa akin." Ating ipagdangal ngayon ang misteryo ng ating pananampalataya. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig, kaisa ni Francisco na aming Santo Papa, si Florentino na aming Obispo, si Pasiano ang aming Obispo Emerito at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, lalong-lalo na sina Norma, Josefina at Alvin. Gayon din naman lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila't patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo't pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na Ina ng Diyos, kaisa ni San Jose ang kanyang matapat at mapagmahal na esposo, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal, si San Judas Tadeo na aming patron na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo.
may pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Ama makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Bilang mga anak na inampo ng ating mahabaging Diyos, lakas loob natin ngayong dasalin ang panalangin itinuro ni Jesus sa atin. Hiniling namin kami yadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas namin, si Heso Kristo. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala.
Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Maghangad at magbigayan po tayo ngayon ng kapayapaan sa isa't isa. Naririto ang ating mahabaging Diyos, si Yesu Kristo. Siya ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo, Amen.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming pinapagsalo mo sa banal na pakikinabang ay iyong tuwangan sa ginagawa namin sa araw-araw upang kaming hindi mo pinagkakaitan ng pagsubaybay ay gawin mong maging marapat sa lubos na kaligtasan sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Maupo pong lahat para sa ilang mga announcements. In these times of fear, anxiety, and uncertainty brought about by the COVID-19 pandemic, our parish can joyfully look forward to a very heartwarming and felicitous occasion that will definitely uplift and lighten the spirit of our parish community. The visit to our parish of the images of Santo Cristo del Perdón and Virgen de los Remedios from August 4 to August 8, Wednesday to Sunday of this coming week. This is known as the Cruzada de la Penitencia y Caridad, Santo Cristo del Perdón and Virgen de los Remedios, Dalo Parroquia 2021. It has been years since the blessed images last visited our parish, and just like in previous visits, we are sure that our parish community is overwhelmed with joy in welcoming the images. Let us therefore get prepared and participate in the various parish activities for this very rare spiritual renewal and experience, as we invite you, our parish community, to welcome the arrival of the images from the Dolores Parish for the welcoming rites at the church patio on Wednesday, August 4 at 4 in the afternoon, followed by the welcome mass at 6:30 p.m. with a rosary vigil up to 8 p.m. Join us and be part of the daily activities, starting with the morning prayer at 7 in the morning, followed by vigils led by mandated organizations and parish clusters all throughout the day, with a mass at 6:30 in the evening. Activities may vary from day to day as shown in the program of activities. Please get a copy of the program of activities from the parish office for details. For organization coordinators, inform your respective members in advance of the schedule of your participation in the activities. Again, may we enjoin all the mandated organizations and the rest of our parish community to be part of this meaningful event from the afternoon of August 4, Wednesday, to August 8, Sunday. Let us gratefully celebrate together the visit of Santo Cristo del Perdón and Virgen de los Remedios. Thank you. Lumuhod po ang lahat para sa Oratio Imperata.
Manalangin tayo. Mahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo at hinihiling ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng maraming buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipagadya kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot, sa karamdaman at kamatayan. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang na atasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaghanap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang na isulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang mga magsisikap na pawakasan ng mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malakipan ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa. Makamtanawan nila ang mabuting kalusugan. Ingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ng mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtutulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Sa pagdami at malasakit namin sa bawat isa, malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kapanalan at pagpabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpa sa walang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipagadya mo kami sa lahat ng kasamaan, malwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. Virgen de los Remedios, mapagpagaling sa may sakit, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Judas Tadeo, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdón. Kaawaan mo kami. Sumainyo ang Panginoon, At sumayo rin. iyukunin niyo ang inyong mga ulo para sa huling panalangin at pagbabasbas. Pagpalain nawa kayo at ingatan ng Panginoon ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen. Naway kahabagan kayo ng Panginoon at subaybayan sa inyong mga buhay ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen. Lingapin nawa kayo ng Panginoon at bigyan ng kapayapaan ng inyong mga kalooban ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating Santa Misa ay natapos na. Humayo kayo ngayon sa kapayapaan at pag-ibig ni Kristo. Salamat sa Diyos.